na nanonood live on the Miss Philippines Earth page. Ako si Eliza Marie Mendoza, ang iyong Miss Philippines Ecotourism 2020. And my co-hosts for today are Shane Tormes, your Miss Philippines Fire. Hi, Ate Shane. Hello po. Si Patricia Santos, your Miss Philippines Air. And si Roxy Bayens, your Miss Philippines Earth. Hi everybody! Thank you for watching. At meron kaming special co-host for today, Miss Angeline May Santos, ang iyong Eco Angel of Quezon City. Hi Angeline, how have you been? How has the pandemic been for you? And have you been doing anything after the pageant? Nag-work from home lang ako, kaya I'm free to be with all of you today. Okay, that's good. That's nice. Yeah, because Gianna can't be with us today, unfortunately. So we are back with another episode of People Who Matter, kung saan kausap namin ang mga direktang apektado ng COVID-19. Because it's important to always remember the people. It is through the Miss Philippines Earth live discussions na gagawa natin tulungan at suportahan ang mga tao with the insight and opinions from the people themselves. And today's discussion is about Philippines agriculture amidst COVID-19, a Filipino farmer's perspective, kung saan marinig natin ang tungkol sa agriculture from the working hands-on within the farms and gardens of the Philippines. And so our special guest for today is Mr. J.C. Tejano, who is an alternative lawyer and urban farmer who started a community garden in Quezon City. He is also part of Green Communes, a food-sharing community of gardens in Metro Manila. Hi, Mr. JC. Sorry if I pronounced your name wrong. Hi, Alisa. It's okay. My name is JC Tejano. Tejano, yes. And Hello, our second everyone. guest, unfortunately, he's not with us yet, but he is Mr. Gerald Cababas, one of the most hardworking farmers of Rice Up Farmers Inc. He's been farming for more than 21 years, and although he is quiet, he is a good representation of our Filipino farmers. So hopefully he can join us later. But for now, we'll start with our questions for Mr. JC. So Ate Pat. Hi, Ate Pat. Hi JC! Thank you so much for accepting the invite. So your fun fact here in JC for the information of all our viewers, actually a batchmate from the University of the Philippines College of Law, and I know I know him to be one of the best even before during our days in college in the College of Law, and I know that even now I was really amazed with how you guys, you and the community was able to create what you call the community garden in Novaliches. Because as one of the things now we in People Who Matter and in the previous iteration in a previous a version before, which was about agriculture dito sa Pilipinas. Step din talaga na i-encourage yung mga tao to engage themselves in urban gardening. Or in other words, siguro, not in food on your own. So siguro my first question na I really wanted to know, which is why I invited you also, is to find out how did your community garden start? Was there any difficulties in encouraging the community itself responsible, taking more responsibilities as days went by? And if there was, how were you able to overcome those obstacles? Okay. First of all, thank you for having me here. Thank you for inviting me here. And
allowing us to share our story, no, I guess, with everyone, no, who is watching your show. So yung community garden, our community garden, we set it up on a vacant lot in our neighborhood. Dito sa Metro Manila, ang dami niyan ng mga idle lots, no, basically plots of land that have not been used for many years already. In particular, the vacant lot that we used had been idle for at least 30 years already bago namin siya nagawang community garden. And you can imagine, as you know, like many other vacant lots here in Metro Manila, the vacant lot became a dump, no? Parang it became a neighborhood dump, no? Tapunan talaga siya ng basura. Not just by the neighbors, no, pero everyone na dumadaan lang, no, doon na rin nagtatapon ng basura. So one day at around the start of the enhanced community quarantine here in Metro Manila, nagkaroon ng sunog na doon sa vacant lot. A fire broke out. Maybe some kids were playing around with matches or anything na combustible. And the fire was really big. It almost consumed an entire 30-year-old mango tree. And it really our houses in the neighborhood almost caught fire. It was around like mga 8 p.m. in the evening or maybe 7 p.m. And fortunately, nakita namin agad yung sunog. Pero malaki na siya nung naabutan namin. Nung nakita namin, kami mga magkakapitbahay, nagtulungan kami to put out the fire. At nagtulungan kami ng mga igib ng tubig, no, basically. And na tigil naman, no, yung apoy, very luckily. But I think it was actually at that moment that really when the cooperation among the neighbors started. After that, that evening, the next day, we decided to clean the vacant lot, clean up the vacant lot. Hindi lang para matanggal yung mga nasunog, no, pero really to prevent anything like that from happening again. You can imagine the mass of garbage that caught fire. Talagang napakalaki nung nangyaring sunog, no? Kasi nga 30 years, 'di ba? 30 years siyang tinatapunan ng basura. So nagtulungan kaming linisin yung bakanting lote, and after nun, naisip namin, bakit nga ba hindi na rin namin taniman ng pagkain, ng gulay. Gulay, prutas, herbs, basically anything na makakain. Our reasons were first, ayaw na namin, actually ito talaga yung reason, ayaw na namin na maging tapunan siya ulit. And kapag meron na kasing tanim yung vacant lot, 'di ba, nahihiya na yung mga tao, they'll be ashamed to make it into a dump again, 'di ba, and throw their trash there. So that was the primary reason, but secondary to that, we also did to go to the markets as much as possible. It was the start of the quarantine, and we wanted to avoid, any risk of getting the virus. So we took that opportunity to avoid going to the market. And ayun, yun yung dalawang reasons. Now it has become so much more than those reasons. It means so much more now to us than those reasons. So doon sa difficulties, syempre merong talagang you really need to spend a lot of energy, a lot of time. But it was the start of the quarantine, so time was all we had. The start of the quarantine, wala naman tayong ibang, 'di ba, mapupuntahan ibang ginagawa. So, but talagang backbreaking effort siya, to set up something like that. So, yun siguro yung difficulties. Pero yung pag-cooperate, nag-start siya nung sunog, and somehow
everything else came naturally coming from that. Parang the community had this sense of common danger, and from that naging madali na magkaroon ng common goal, common practices in the community. So yeah, that's how it started. Okay. So wow. So medyo malungkot na it started from a fire. Though at least Yes. the fire was about a garbage, diba? So siguro I can say na medyo nag-align lang talaga yung all the stars. Like, nasunog yung garbage, tapos tamang-tama, COVID, may Mm. lockdown, people were doing much. And kumbaga people felt, kasi nowadays during the pandemic, we noticed this parang trend where people were really looking for something to do. And it's so nice to see a community finding something, hindi lang basta-basta something to do. They were able to find as something that would contribute not just to their livelihoods, but also to the environment. So, nakakatuwa kasi from a garbage post, they transformed it into a urban farm. Urban farm na nga siya, hindi na siya matatawag na simpleng gardening eh. And I actually saw, if you guys would check out, they were featured in Rappler, Inquirer, a lot of different news outlets. At talagang pinakita nila yung harvest nila from there. And I have to say na sobrang na-amaze din ako kasi sobrang legit na yung mga na-harvest na pagkain doon. So from there, kudos to the community of Novaliches, to you, JC, and to your mga kapitbahay. Kasi you did something that other urban communities have a hard time to do. Like, ako kasi I'm from Daraga, Albay. And in Albay, madali lang in a sense na probinsya, it's a rural community, and medyo thriving na talaga yung concept ng rural community gardens and or slash farms. But yeah, thank you for sharing that. And I hope our viewers or our listeners will be able to learn something na hindi naman pala siya ganun kahirap. And in fact, if they only ask, baka yung mga kapitbahay nila, kung meron namang bakanting lupa, baka these people would also be very much willing to invest their time and effort into launching a similar community garden. So how about you, Roxy? What would you like to know? Yes. First of all, thank you so JC for joining us today. I get very happy when I hear stories like this na kung paano kayo nakabangon, like how it started from a fire and then it was turned into a community garden. It made me remember the story of my city last 1990 naman nung nag-earthquake. Tapos grabe ang daming gumuho na building, ang daming na-lose na lives. So yung after that, sobrang witty nung mayor namin na very resilient kasi siya. So ang naisip niya is i-regreen yung Baguio and dun nag-start yung Panagbenga where 1,000 flowers bloom. So ang ganda lang makahear ng stories ulit na yung pagbangon. And thank you po for starting a community garden where you could help a lot of people open their eyes to the potential benefits and how you fully utilize the empty lot to be able to plant and harvest your own food at home. And with that nga, sabi niyo po earlier, mami-minimize yung risk of going out, di ba? And buying your food where you are in, where it is critical and you can get infected with a virus. So this is my question po. Since it's COVID-19 pandemic nga, and social distancing became a protocol, how did it affect your community gardening? Paano niyo nagagawa na maintain pa rin yung social distancing? Yeah, so ngayon ang nangyayari doon sa garden, hindi talaga pwedeng sabay-sabay na nag-harvest, hindi pwedeng sabay-sabay nagtatanim, hindi pwedeng sabay-sabay nagdidilig. So yung gardening activities, it's really it's a matter of allocating ng maayos, scheduling ng maayos. Although sa totoo lang wala naman kaming very strict na parang ganitong oras, ganitong araw, ganyan. Pag meron nang nakita na tao doon sa garden already na nagdidilig doon, hindi na papasok yung iba. So ngayon kapag mag-harvest, usually ang harvest ay para na sa lahat, basically. So mag-harvest yung isa,
Pagka-harvest niya, ikakatok niya doon sa mga bahay. Ito ngayon yung ating talong, ito yung ating petchay. So yun lang, no? Yun lang naman. Kasi ang gardening, fortunately, no, hindi naman siya talaga kailangan na close, or how do you say it, walang physical distancing. Ma-observe pa rin yun. And lalo na kapag merong hindi naman namin kakilala, no, hindi namin ka-community. So by the way, the community garden kasi is open to everyone. Hindi lang siya sa community namin. As in, kahit sino dumaan dyan, na pwedeng pumasok, na pumitas nung gusto niya, anytime. And in fact, we don't lock up, no, yung community garden. Talagang the idea is na the food there is for everyone. So kapag merong outsider, basically hindi namin kapitbahay, magsusuot lang ng masks, no? Yun lang naman, no? Yung hinihingi sa kanila, no, yun lang din yung ginagawa namin. So kayang-kaya siya, no? Kayang-kaya siya. Hindi actually naging napakalaking challenge or obstacle, no, yung minimum health standards in setting it up, no, in maintaining it. Wow, thank you, Sir JC. I was very curious to ask. And actually, sobrang excited ako para sa community garden nyo. As soon as the pandemic is over. So at least then, mas makakabonding kayo. It's so nice na this would bring the community closer and makakabonding kayo through gardening. You can make a lot of friends through gardening. So sobrang na-inspire ako doon. And sana mas maging trend pa siya. And I've heard you said po, marami na rin gumagawa nito. So sana magpatuloy pa. And thank you, Sir JC, for all that you do. I really admire people like you. So that is all for my question. I think Ate Shani also has questions. Hindi mo na kailangan mag-thank you. Busog naman kami sa community garden namin. Healthy pa. Healthy Ma-equip pa kayo yeah. with the nutrition you need. O, di ba? Hindi talaga ka magkaka-COVID. Yeah. Yes. Thank you so much, sir. Ayan, si Ate Shani. Andiyan ba Hi, si Ate Sir Shani? JC. Thank Hi, you so Shane. much, Rox. And of course, Eliza, would you want to acknowledge first? Kasi I think we have already sa Zoom meeting natin si Sir Gerald. Oh yeah, I was just gonna see if we might finish the questions, but Yes, yes. sir. So our second guest speaker, so he did make it through. Maybe he's gonna be a bit shy if we call him out all of a sudden. But our second guest speaker, I'll repeat. So he's one of the hardworking farmers of Rise Up Farmers Inc. So he's been farming for more than 21 years, and he is one of the best representations of what a Filipino farmer is. Hello po! Hi po! Welcome! Hello, Sir Gerald. Nakamute ka po, pero later na lang siguro. Darn. Okay. Yeah. Okay, so hi, Sir JC. Hi. Isang makalikasang hapon po sa iyo at sa Wow, inyong lahat. makalikasang hapon sa iyo. Yes, yan ang tagline talaga namin dito. Sir, Okay. nakakatuwang marinig, no? Yung community garden nyo is not just exclusive for those people who plant there. Pero doon ako, nagulat ako na, open pala siya to all. So I think marami na pupunta sa Novaliches para maki-harvest po sa inyo. And actually, nakakaano ako dyan kasi dati nakatira din ako sa Mandaluyong City. If I could remember, way back 2017, may mga urban garden na talaga. Siguro hindi lang siya kasing, sabi nga nila famous ngayon. Hindi siya superstar sa mga gulay at mga halaman compared as to now since nga naghahanap tayo ng ways to be productive. Nasa panahon ngayon, marami tayong time. And earlier this year po, the government even renewed a call for everyone sa mga Filipino to plant at their home as an alternative food source. And sabi nga doon sa Greenpeace Philippines din, community gardening daw is an easy but an essential local community solution. So sir, since doon na rin tayo sa word na community garden, how do you involve a community in a community garden? The way I would answer it, from experience, you just start the community garden. And it, in fact, people would think that it takes communities to build community gardens. For us, it was the other way around.
it was the community garden that built our community. So kung uumpisahan mo lang no yung community garden, parang everything no comes naturally, yung pagtutulungan ng mga magkakapitbahay, yung idea na you never take more no, than what you need. Dahil yan dapat para sa iba yan. Yun yung idea. And actually, ako personally, nabanggit mo kanina, open siya, di ba? So baka iniisip niyo bakit kaya siya open? No? Bakit okay lang no, na kahit sinong dumaan ay pwedeng kumuha doon sa community garden? Ako kasi personally, no, yung experience ko no, and yung insights ko rin, comes from a time no, that I lived with the Hanunuo Mangyan tribe in Mindoro. And doon, one of the things na hindi ko makalimutan, it's a very subtle thing if you live with them. But once you see it, no, you can never unsee it. Yung ginagawa nila ay every meal sila nag-harvest. Essentially, part ng meal preparation nila no yung harvesting, no yung gathering food. And that's so from us na in the cities, kasi sa atin dumarating na lang yung food nandoon na sa ref, 'di ba? Kukunin mo na lang. Hindi mo siya pipitasin. So mapapatanong ka, no, bakit ganon? Bakit ganon? Kasi sa kanila, never silang kumukuha ng more than what they need for each meal. Kung ano lang yung kailangan nila for each meal, yun lang din ang i-harvest nila. No, yun lang din ang kakainin nila. No, kasi kapag kumuha sila ng more than that, masasayang. Pero nung tinanong ko sila bakit, meron ding deeper no, na philosophical reason no, bakit ganun yung ginagawa nila. Ang sinasabi nila, kapag kumuha ka ng lampas sa kailangan mo for the meal, pag kumuha ka ng lampas sa kakainin mo na para sa lutoang yon, kumukuha ka na sa iba. Yung importante, no, kahit sinong mapadaan doon sa lugar nila, kapag merong nagutom na nangailangan, merong matitira na para sa kanya. Palaging merong pagkain na yung kahit sino. I guess it also comes from their idea no, na ang halaman, ang gulay, ang prutas, may sarili silang buhay. Hindi sila sayo, parang gano'n, no, yung kanilang idea. So it's not about, taking as much as you can, but only taking what you need. So yun no? I think that's also how no, you can involve your community in your community garden. Well, Sir JC, it's like a test of character, no? Yeah. Ano yan eh, konsensya yan eh. Yung parang, kung ikaw maging selfish ka, sabi ko nga sa mga panahon ngayon, it's like a test also of, or strengthening the Filipino value of bayanihan. Kung ikaw selfish ka, I don't think so that you can survive, but can you survive alone? Ikaw lang mag-isa, matitira, tapos lahat wala na. So, It's a test of character. Sabi nga nila, bawal ang gluttony. So, hindi ka pwedeng maging tawag doon, maramot at sakim pag may community garden ka. And I think just to add this up lang, to have fun side lang, for me, ang bukod sa mga kamag-anak natin, ang mas nakakilala sa atin ay mga kapitbahay natin. Yeah, that's true. Totoo lang So I think if hindi masyadong mahirap mag-involve ng community sa isang community garden, lalo na siguro kung beforehand na din sa inyong pagkakaisa. Siguro sabihin na natin na ang community garden is to strengthen the relationship between the neighborhoods and the community alone. So mas nakilala nyo pa yung mga hindi masyadong lumalabas na kapitbahay. I think last question ko for you, Sir JC, what do you think a horticulture positively improve a community? Ang horticulture po, for everyone's information lang, it's an art of cultivating a garden. So, horticulture. Horticulture. Yes. Una sa lahat, it's really the food. No, yun talaga. No, it's all about. Well, hindi naman it's all about, pero it's primarily about the food. Yung pagkain, una sa lahat, it's free. Libre, ang laki ng matitipid mo. It's accessible. Anytime na kailangan mo ng talong, merong talong. And bukod doon, alam mo na it's safe and healthy, dahil hindi siya kagaya nung
Maraming vegetable products, no, fruit products, no, na nilalagyan ng herbicide, artificial na pesticide, no, na eventually will end up, in your tummy. Pero bukod din doon, interestingly, yung fresh produce. So kami kasi ang time from harvest to table namin. So aanihin namin, tas darating sa lamesa is always under 2 hours. No, under 2 hours. So 2 hours ago, Okay, fresh nakakabit nga. 2 hours ago nakakabit pa yan doon sa puno ng talong. No, bago mo siya kainin. No, so for some reason, kapag ganun ka fresh yung pagkain, iba talaga yung lasa niya. No, mas flavorful siya. Ang pechay, kunyari, lagi kong kinukwento, sa amin dito, ang pechay, may halong tamis, anghang, pait, na never ko inakala na ganun pala ang tunay na lasa, no, ng pechay. Kasi nilalagyan ng herbicides, no, yung mga gulay, no. So nawawalan ng lasa yung iba sa kanila. No, so primarily talaga food, no, yun ang una-una sa lahat. Pero bukod doon, gardening is also therapeutic. It's good for our mental health. Aside from obviously being good for our physical health, no, kasi exercise din yan, 'di ba? Ang gardening, no, ang paghuhukay ng lupa, no, ang pagyuyuko, no. So it's also good for our mental health, and maraming studies na, no, on that it removes stress. It's also an opportunity for meditation. So I do my meditation sometimes in the garden. Pero aside from that, yung ecological effect din, no, and nasa Miss Philippines Earth pala tayo. So ang ecological effect din, no, nung gardening, meron din. It reduces your carbon footprint, una sa lahat. No, kasi yung pagkain, it doesn't have to travel kilometers and kilometers bago umabot sa lamesa mo. Yun pa lang, no, na-cut off mo na yung time na yun. Pero bukod doon, yung mga plants, no, yung mga halaman, nakakabawas din sila ng carbon dioxide sa atmosphere, na important, no, dito sa the climate emergency that we are currently experiencing or facing. So yun, I think that's how, no, a community garden, no, benefits the community that cultivates it. Aside from, cultivating talaga cooperation, bayanihan, no, like you said. Yes. Thank you so much sa nakakabusog mong kasagutan sa aking mga katanungan, Sir JC. Parang gusto ko kumain ng pechay bukas, ha? Bale, di talaga yun eh. Totoo yung sinasabi ko nga din even before pa din, sir, sa mga lives ko din, na if you can't go out to nature, since there's still travel restrictions, as much as possible, staying home is the safest thing that you can do. Why not bring nature near to you? So by seeing those greens, feeling mo, nakalabas ka na din sa nature kasi nga, way of relaxing din, makakita ka ng mga green na bagay. And aside from that, sobrang ako dyan, solid po din sa kasagutan nyo about, kasi you save money eh. When you have a community garden, you save your purchases, tapos you are sure enough that the plants you produce are healthier for human consumption. Totoo talaga yung sinabi nyo kanina. Sobrang support ako sa lahat ng sinabi nyo, sir. And thank you so much for initiating that community garden that you have in Novaliches. And I hope that a lot of barangays will also be encouraged and will be inspired to have their own urban or /community garden at their own place. So I think I'm done for my question. I think Pat is still interested to ask you more questions. So ako ulit. Go, Pat. JC. Well, I'm also curious about how the community views the garden in the long-term side of it, because a lot of the different programs being initiated by the Department of Agriculture is actually focusing on agribusiness. So I'm curious if the community is interested maybe in the concept of gaining profit from the harvest of the garden, and
if hindi naman ganong paraan, anong mga ibang paraan pa kaya would the community garden be envisioned to grow? Hmm. Ang ganda nung question mo actually. Pero doon sa profit, no, wala talaga kaming interest right now. Na right now siguro, ewan ko lang in the future, na baka mapag-usapan, pero wala kaming interest right now na magbenta. No, kasi yung selling, and you know, it's not like we're anti-selling. Na hindi kami hindi namin sinasabi na hindi dapat binibenta. It's not like that. Yung selling kasi, it's an effort of its own. No? Kaya nga 'di ba yung mga online sellers, talagang matrabaho siya, no, yung pagbebenta. I-inventory namin yung mga gulay, no, titingnan namin ano yung tamang presyo, tapos ibebenta, i-market namin siya. Parang hindi pa namin kaya 'yon at the moment. No? Hindi namin na-imagine na ginagawa 'yon, no, kasabay nung pagga-garden pa, no, at the moment. Pero your question on how do we it growing? That's a great question kasi ngayon pa lang we are already talking to other neighbors, no, na tinitignan na rin yung ibang mga bakanting lote, no, dito sa area namin. And I think that's how it can grow, no? And really, no, there's no other way kasi hindi mo naman pwedeng palakihin yung lupa dito sa Metro Manila, 'di ba? Talagang masisikip, no, yung mga lupa dito. So ang ginagawa namin ngayon, no, we are helping, no, some of our neighbors set up their own community garden. No? And hindi yun totally, how do you say it? Hindi yun totally kawang gawa. No? Kasi ang interest din doon, no, namin, no, ng neighbors ay yung mga hindi namin kayang matanim na gulay doon sa amin, doon naman din namin itatanim. And it will be, our community gardens will be sharing, no, with each other. And in fact, no, right now, nag-set up din kami ng isa ng network, no, of community gardens around Metro Manila. It was mentioned earlier na we call it urban green communes. So it's a Facebook group. No, actually, baka gusto nyo sumali doon ngayon. Kakaumpisa lang niya. Urban green communes. It's a food sharing community of urban gardens in Metro Manila. So the idea is na kung kulang ang space na para palakihin ang mga garden, ang mga farm dito sa Metro Manila, baka ang kailangan nating gawin, let's imagine Metro Manila as one big community garden na, just consisting of different gardens, consisting of different plots of land, container gardens, vertical gardens, and we can all share with one another our harvests, our seeds, our cuttings, our plants, even just ideas, information. So yun, that's how we're growing beyond what the community garden is right now. Wow. Sabi ko talaga, I really admire what you guys have started and are doing now kasi it's very important talaga to believe in the power of the ripple effect. It's like, kahit maliit na bagay lang siya sa simula, you probably just in the beginning wanted to remove the trash and then after that, you wanted to use the lot. And it's very admirable kasi you're being an example talaga to our mga kababayan who are watching right now and to those na talagang naghahanap ng paraan upang masakatuparan yung pangarap ng maraming mga tao na, actually pangarap ng maraming tao, magkaroon ng isang sustainable lifestyle. And I think hindi naman ako namamali sa statement na to because I've talked to a lot of people and they've always been asking me, it's so difficult to start a sustainable lifestyle. How do you think we should do it? Because sometimes there is this so-called na myth na sometimes when you go organic, you go fresh, magastos, or it's really just it's a lifestyle for people who can afford it. And it's nice to see that actually, urban communities could actually just pitch in to one single effort para mas maging posible ito para sa ating mga kababayan, sa ating mga mamamayan na talagang naghahanap ng paraan upang wake up in the morning, pick up outside, harvest, gather the food that you want to eat. And it's really nice, guys, to everybody who's watching right now. I hope na-inspire kayo with the community in Novaliches because if the Novaliches community can do it, I really do believe that the other communities watching right now can do it too with enough
siguro dedication and passion. And yeah, mag-subscribe kayo or mag-follow kayo dun sa community. At they only have to add themselves, right? Yeah, urban green communes. So, Yan, urban urban green green. communities. Hanapin nyo na and, let's start helping each other reach a better life through, this garden communities. So, I think Angeline has also a question. Hi, Angeline. Thank you, Pat. Thank you, Pat. For Mr. JC, yung question ko kasi is very simple kasi ako din yung isa sa mga gusto mag-start and para sa akin kasi hindi ko pa nahanap yung pagkakaroon ko ng green thumb. Namamatayan ako ng simpleng maliit na plants, indoor plants pa lang namamatay. So what can you advise what advice can you give people who wants to start urban gardening? Ano yung pinaka parang magandang pagsimulan nila na halaman or gulay na pwede nilang itanim kung first timer sila or beginner pa lang po sila? Okay, before ko sabihin ano yung mga gulay na magandang umpisahan, I want to say first, and since you mentioned it, the green thumb is a myth. Wag tayong maniwala na merong green thumb. Hindi yan totoo. Anyone, absolutely anyone. And alam ko to kasi iba-iba kaming tao dito nagtatanim, no? Merong bata, matanda, babae, lalaki, may kapansanan, wala, no? So iba-iba kaming tao rito. Lahat naman, no, ay kayang magpatubo. Pero syempre lahat din merong kapalpakan. Hindi naman porket kami, no, nasanay na kaming mag-garden, no, ay wala na kaming kapalpakan, no? And in fact, no, sobrang halaga nung kapalpakan, especially sa umpisa, no? Kasi that's really where you learn, no? That's where you learn. So ang kailangan lang natin tandaan, ang halaman, no, most of the time, tatlo lang naman na bagay yan, lupa, araw at tubig, no? Yun lang naman, no? Kung naninilaw yung ating mga tanim, most likely isa doon ang dahilan. At kailangan mo lang i-adjust accordingly. Everything can be learned, everything can be adjusted. Ano yung mga gulay or herbs na madali na patubuin? Sa herbs, try nyong mag-basil na madaling patubuin. In fact, madali paramihin ang basil. And there are different kinds. Merong sweet basil, lemon basil, Thai basil. So sa herbs, yun ang pinaka maipapayo ko. Doon sa vegetables, madali ang okra, okay? Talong, relatively, na madali. Pechay, mustasa, na madaling patubuin. In fact, yung pechay at saka mustasa, within 40 days, na meron ka ng harvest niyan. No, yung basil, within a month, meron na yan. Baka nga 15 days lang, meron na. Kasi dahon lang yan. Pero yung kung gulay, no, pechay, mustasa, napakabilis. So, yun. Try those. Kangkong din, no, relatively madali, at saka kamote. Para may root crop naman, no, madali rin, kamote. So, aside from that question naman po, para din sa mga viewers natin, since sobrang informative po nung sinabi nyo, ano naman yung, naglalagay po ba kayo ng mga fertilizers or something para naman mas madaling mag-grow yung mga plants nyo? Ano po yung ma-advise nyo rin on that? Ang ma-advise ko ay gumamit ng organic or natural fertilizer. Ang gold standard sa organic fertilizer ay vermicast. Okay? So yan ay yung there's no other way to put it, no, but the poop, no, of worms. No, yan ang gold standard. Tawag nga diyan black gold, vermicast. No, pero kung wala tayong worms, dapat mag-compost din tayo. Sarili nating compost. No, kung yan man ay hot compost or nasa compost pit, no, kung anumang paraan ng pag-compost, basta yung ating biodegradables ay hindi natin basta tinatapon at pinapadala sa landfill. Kasi masama rin, no, ang pagpapadala ng lahat ng biodegradables sa landfill, no, hindi
hindi siya porket biodegradable, okay lang na napunta sa landfill. No? So, yung biodegradable sa atin, ilagay natin sa compost. Yung compost ang magsisilbi nating best friend, no, sa ating organic fertilizer. So yun, prefer no, natural and organic kasi mas kumpleto rin sila. Mas kumpleto rin sila. Thank you, Sir. I hope sa lahat po ng nanonood ngayon, nag-notes kayo, take down ng notes para dun sa mga advices na binigay ni Sir JC at i-apply ko din yan. And I believe that sa future, I guess, ako na rin naman ang Thank you, Sir JC. All right. Thank you. Okay. Thank you, madams. Sir Gerald, can you hear me po? Hi, yes po. Kanina ka Good pa evening. naghihintay. Hello po. Opo. Kumusta po? Hello po, Miss Eliza. Hello po. Kinakabahan Hi, po. okay. Ang cute niyo po. Okay. Una pong tanong is a question from as netizen po. So, kay Kuya Gerald, kumusta po experience nila bilang magsasaka na yon COVID-19? Una po, mahirap na maano po ang isang pagiging magsasaka. Pasensya na po, ma'am. Medyo kinakabahan po sa totoo lang po. First time It's okay, me too. ng ganito. Lalo na po sa mga kagaya niyo po na magaganda, na Miss Earth. Pasensya na po. Yun po, ma'am. Salamat po sa magandang tanong po, ma'am. Yun po ang pagiging isang magsasaka po na kagaya ko, naranasan ko po, lalo na po ngayong panahon ng pandemic. Mahirap, lalo na po noong i-declare po ni President Duterte yung pong total lockdown March 15 to April 15, 2020. Dahil naranasan ko po yung buwan po na yon na March 28, noong aani na po sana ako ng tanim kong mais. Kaya lang, yun, dahil lockdown, yung mga namamakyaw po ng mais, hirap po silang makapasok. Kaya sabi ko, Diyos ko, paano na kaya kami kapag hindi po na napakyaw itong mais ko. Sa awa naman po ng Diyos, yun, Miss Eliza, bandang huli, sa madaling salita, na pinakinggan po ng Diyos na yung panalangin ko na kahit po lockdown, yun, napakyaw naman po yung mais. Yun po ang naranasan ko nitong panahon po ng total lockdown pandemic. Okay, so natutuwa po kami, Kuya Gerald. Kuya Gerald tuloy bigla, no? Pero Kuya Gerald, natutuwa po kami for kayo po ay umoo sa aming imbitasyon para pumunta dito sa aming show kasi alam po namin kung gaano po yata kayo kabisi, lalo na po sa panahon ngayon na medyo maulan-ulan, 'di ba? September na ho kasi tayo, so I'm sure marami po tayo inaasikaso sa ating farm. Para naman po sa akin, siguro ang aking magiging katanungan po sa inyo ay patungkol sa, meron po ba kayo, kung meron man po, napansin na mabuting naidulot itong pandemya na to sa agrikultura bilang isang industriya o bilang isang sektor ng ating lipunan. Kasi napakarami na din po kasi akong narinig na mga kumbaga obstacles o mga kahirapan na nakaharap ng ating mga farmers na kagaya po ninyo. Pero doon po ako medyo curious. Ano naman po kaya yung mga mabubuting napansin nyo na naidulot nitong pandemya na ito? Una po pala sa lahat, nakalimutan ko pong magpasalamat, Miss Patricia. Pasensya na po, kinakabahan ako. Okay lang, huwag po kayong kumakinan. Papasalamat po ako sa pagkakataon na ito na bilang isang farmer po, naimbitahan niyo po ako sa inyo pong programang napakaganda po, lalong-lalo na po para sa mga sa atin pong agriculture. Para sa akin po, Miss Patricia, yung pong magandang naidulot, sa tingin ko po, na magandang naidulot po ng pandemic na ito, yung pong
naging mapagbigay po lahat at nagkakaisa dito po sa amin, sa barangay namin at saka unang-una po dito nga po salamat din po pala, magpasalamat lang po ako Miss Patricia kay Sir Jerome at ako po ang napili Opo. niya bilang salamat po sa interview po na to. Na yun nga po ang magandang naidulot nga po nito yung may mga taong mga tumutulong po nagbibigay dahil po sa na to, pagkakataon na to. Yun po ma'am. Opo. Ay naku, maraming salamat din po Kuya Gerald dahil na-remind niyo po kaming magpasalamat sa Rise Up dahil po kayo po ay nandito, na imbitahan po namin kayo dahil po sa kanilang malasakit o sa kanilang mabuting kalooban. So, maraming salamat din po sa Rise Up sa kanilang naging tulong. And of course, nakakatuwa po talagang marinig galing po sa inyong mismong mga bibig kung gaano po talaga mas naging mapagbigay at matulungin ang mga Pilipino sa isa't isa, lalo na po sa krisis na ito dahil isa po yun sa napansin natin na halos lahat talaga ng tao ay mas pinaigting yung pagtulong sa ibang tao. And siguro we are very happy, natutuwa kami na makita po at least Kuya Gerald na kayo po ay isa sa mga representasyon ng mga taong natulungan din ng ating mga kababayan dahil kahit po maraming nangyayari, kahit po maraming sakuna at marami pong nahihirapan, masasabi po natin na talagang hindi tayo nag-iwanan sa isa't isa. So maraming salamat po, Kuya Gerald. And now we are going to move forward to questions from Queen Rocky. Thanks, Ate Pats. Hello po, Sir Gerald. Maraming salamat hello po. At Miss sinamahan Roxanne. niyo kami ngayong araw. Masaya po kami na andito ka po ngayon. At naku po Masaya kasi... rin po ako, Miss Roxanne. Thank you po. Wow, maraming salamat po. Ako po kasi ay nagsimula magtrabaho sa Department of Agriculture ngayong buwan ng Setyembre. At habang inaaral ko po ang iba't ibang aspeto ng pagfa-farm, mas lalo ko pong na-appreciate ang lahat ng ginagawa niyo. Hindi po biro ang ginagawa ng mga tulad ni Sir Gerald. At ang natutunan ko rin po sa kanila ay, ang sabi nila sa akin ay, isang industriya wait lang, English kasi yung word. Ang isang industriya na pinaka naapektuhan po ay ang agrikultura. Kaya ang gusto ko pong itanong sa inyo ay kung paano ka po namin matutulungan, kaming mga general public at ang aming manonood. Sana may ma-share po kayo para maabot na po namin yung tulong namin sa inyo. Yun po, ma'am. Salamat po sa tanong. Maitutulong po na po siguro para sa akin, yun pong ang ating pong gobyerno ay wag pong pabayaan ng ating mga magsasaka. At yun nga po, yung bigyan po ng tulungan po ang mga magsasaka pa nang sa ganun po ay magawa po ng maayos ang kanila pong mga trabaho. Apo, maraming salamat po pati sa inyong hard work po at pagpupursige para din po sa inyong pamilya at ibubuhos po talaga namin ang suporta namin para sa inyo at opo ang gobyerno sana mas lalo pa nila po kayong tulungan dahil kayo nga po yung backliners. Ang laki po ng naaambag nyo mas lalo sa panahon ngayon ng pandemya. So maraming salamat po at iyon po ang aking katanungan at sana po lagi kayong mag-ingat at lagi kayong maging masustansya at sana mas marami pa pong mag-consider ng farming sa kanilang buhay. Salamat po. Ay, salamat po. Okay, hello po. Kuya, Manong, Ma'am Gerald, kamusta po kayo? Ako po si Shane. Bali, bago ko magtanong, I think may itatanungan muna si Angeline. So, Angeline, ikaw muna magtanong bago ako. Yan. Hello. Thank you, Ate Shane. Hello, Kuya Gerald.
Magandang araw Ah, po sa inyo. magandang araw po, Miss Yung first- Angeline. Okay po. Yes po. Yung katanungan ko po is very simple lang, madali lang po siya. And gusto ko lang po sana malaman kung ano yung mga naging um, challenges or yung mga naging dagok po nung mga panahon ng pandemya pagdating po sa pag-farming nyo or ano naman po yung mga nagawa nyo para masolusyonan tong mga problemang ito? Thank you po. Yun po yung mga naging challenge po pag- sa pagtatanim ko po nitong panahon ng pandemya. Kagaya nga po nung naunang naikwento ko na noong panahon po ng total lockdown ay yung naging hamon po sa akin bilang isang magsasaka yung pagbebenta po ng mga produkto na lalo na po hindi po makapasok yung mga sakadora, hirap po silang makapasok. At nagawa naman po ng paraan dahil sa tulong na rin nga po ng gobyerno natin, ang IATF ay isa rin po sa mga ginawa pong frontliner ang mga farmers at saka po ang mga namamakyaw, ang mga dealer po ng mga gulay ay hindi na po binigyan na po ng travel pass para po makahango sa mga magsasaka na umaani po ng kanilang mga produkto, ma'am. Yun lang po. Pamilya mo, Bali po, gusto ko lang sana sabihin sa mga manonood po natin na support local po tayo dahil lahat po ngayon kailangan natin ng isa't isa para magtulong-tulungan para muli po nating maibangon ang bansa natin. Kaya Kuya Gerald, baka po meron kayong panawagan para sa ating mga mamamayan para tulungan kayong mga farmers. Yun po, bilang isang magsasaka, ma'am, ang panawagan ko po sa ating mga kababayan ay yun pong, kagaya nga po ng sinabi ninyo, support po local farmer at tangkilikin po ang sariling ating mga produkto na pananim, kagaya po ng mga gulay. At bumili po kayo sa Rise Up po dahil ang Rise Up po, siya po ang tumutulong sa mga farmers. Maraming salamat po sa CEO namin kay Sir Jerome po. Hindi po kami nila pinabayaan lalo na po nung panahon ng pandemya. Kagaya po nung ma'am noong yun nga po nung total lockdown, yung katabi ko po, yung kumpare ko, meron din po siyang mais na aanihin na lang dahil nga po lockdown, wala pong makabiyahe. Ang ginawa po ni Rise Up, ni Sir Jerome, kinontak ko po siya. Siya po ang pumakyaw dahil meron po siyang buyer na ipamimigay po, gagawing relief yung mga gulay na aanihin nung kumpare ko. At yun po, sa tulong po ng Rise Up na iraos pong maibenta ng maayos po yung mga pananim ng kumpare ko, yung sa katabi ko po. Yun po. Sobrang nakaka-inspire din yung ginawa ng Rise Up para sa ating mga magsasaka. Salamat muli po, Kuya Gerald. Maraming salamat po. At ibabalik ko na po ang ating entablado kay Ate Shane. Gusto ko entablado. Hello po, Kuya Gerald. Huwag po kayong kakabahan. Hindi po ako. Harmless po ako. Bale, Kuya, alam ko, talaga ako kasi laking probinsya din ako eh. Talagang ang harap ng bahay namin sa probinsya, Palayan. So, sanay po ako na dinatiran pa namin ng pagkain yung lolo ko. Kasi bukod sa teacher siya, nagsasaka din sila. So, Kuya, kung mabibigyan ka ng pagkakataon na makausap yung mga namumuno sa mga industriya ng agrikultura, sabihin na natin si Secretary William Dar, makakausap niya po siya. Ano po ba yung pangunahing hihilingin yung tulong para sa inyo po at sa mga kapwa niyong magsasaka? Thank you po, ma'am. Ang masasabi ko lang po sa ating gobyerno, lalo na po sa ating pong secretary kay Mr. William Dar, pero marami naman na po siyang naibigay na tulong sa atin eh. Napakabait po ni Mr. William Dar. Dahil kagaya ko pong farmer, may mga nakukuha po akong mga libreng binhi at
tsaka ano po sa DA sa amin pong Municipal Agrarian Office. May mga na ipamimigay pong tulong sa mga farmer na kagaya ko po, si Mr. William Dar. Kagaya po yun nung abono at tsaka po libreng binhi ng palay at tsaka mga binhi rin po ng mga gulay. Siguro po konting tulong na lang po galing kay Mr. William Dar kahit mga ano na lang po makinarya na para madagdagan po ang namin ang production po namin kami mga farmer. Tama nga naman. Nakakatawa po na marinig sa inyo na akala ko po kasi ang binhi na pinamimigay nila ay para lamang sa public. Yun pala ay kayo pong mga magsasakay kasama pa rin pala sa binibigyan nilang libre, which is makakatulong sa inyo dahil mas marami nga naman po kayo mapoproduce na pagkain na hindi lamang po ang rural area ang makikinabang kundi pati na rin po yung nandito sa Metro Manila. So mamaya may katanungan pa po ako pero paunahin ko na din po siguro si Patricia. Thank you, Shane. Pero actually, medyo nasagot na rin niya yung aking original na katanungan kasi yung tanong ko talaga is ano sana yung magiging mensahe natin sa mga kinauukulan na dapat nilang gawin. And medyo nasagot naman na yun ni Kuya Gerald. So, ang itatanong ko ngayon, Kuya Gerald, ay ilang mga katanungan mula sa ating audience, ang ating mga nanonood ngayon sa kanilang mga bahay o lugar ng trabaho na ngayon ay sumusubaybay sa ating show. Ang una kong babasahin na katanungan ay yung galing kay Elizabeth, kung saan gusto niyang itanong kayo, Kuya Gerald, kung kamusta naman daw po ang naging experience niyo bilang magsasaka ngayong COVID-19? Ate, natanong na. O yan, natanong na pala. Okay, my bad. Yung isa na lang po, Kuya. Tanong na po. Tanong mula kay Emmanuel Feliciano. Yeah, I was gonna ask you, Ate, to read the question from Emmanuel because it's so hard. Okay, so now yung Sir Eman. Tanong ni Sir Eman. Hi, Kuya Eman, if you're watching right now. Kung pwede pong maitanong, mayroon po ba kayong suportang nakukuha mula sa pamahalaan o sa iba pang mga ahensya? Siguro, Kuya Gerald, bukod sa Department of Agriculture, kasi medyo napag-usapan na natin na meron tayong nakukuha mula sa DA. Siguro sa ibang ahensya po. At ano po ba ang, again, may tutulong ng ibang ordinaryong mamamayan para naman tangkilikin ang inyong produkto sa gitna ng pandemya ito? Yes po. Siguro po, yun, yung para tangkilikin nga po ang mga produkto natin, dapat po maganda po ang kalidad, lalo na po sa palay. Kung tuloy-tuloy po ang maibibigay pagbibigay ng ibang ahensya ng ating pamahalaan, kagaya nga po ng sa DA, may naipamimigay nga pong libreng abono at saka po binhi at kung ano-ano pa. Dito naman po sa National Irrigation Administration, sa irrigation po, dahil po irrigated yung bukid ko, ano po ang pinamimigay nila po, libreng diesel na dati po 20 liters kada tuwing isang linggo, ngayon po naging 10. Sana po wag na nilang bawasan dahil ito po yun lang po ang maayaan ko sa ating pamahalaan sa National Irrigation na isapat naman sana yung kung sakali lang po. Pero okay na rin po yun. Okay. Salamat, Kuya. Talagang maganda yung nagiging insight natin with Kuya Gerald ngayon. So sana nakikinig or merong magpaabot sa mga ahensyang ito, lalo na yung sa irrigation. I agree po talaga kasi isa din po sa pinaka nagiging problema natin sa bansa. Siguro ito po ay isa sa mga bagay na napansin ko rin po nung nasa Kongreso pa ako nagtatrabaho. Isa rin po talaga napakalaking problema yung irigasyon. So sana po ay mapakinggan ito ng ating mga lawmakers para naman po kahit papano or kahit mismo sa irrigation na natin na mapagbigyan ang inyong hiling, Kuya Gerald. So
I guess balik tayo kay Shane, pero bago bumalik kay Shane, siguro gusto ko rin din mag-shout out sa kanyang butihing ina. I think this is your mom na nagbigay No, ng sister. comment. Mabuhay ang mga mag-isa mula kay Sister. Nanat Orphan. Yan. And of course, shout out din isang komento mula kay Alfred Tapel na nagsasabing, mabuhay po kayong mga farmers, Kuya Gerald, Salamat ang po. mga backliners natin sa panahon ngayon. Maraming salamat po. Back to you, Shane. Actually, si Honey yung kapatid ko yun, si Nona. Kasi ang Nona Okay. ng mom ko. So, mga active sila na talagang pag-discussion. So, Sir Alfred, last siguro 2 days ago, siya naman yung ating naging guest dahil siya ay public teacher. So, sabi ko nga dito sa People Who Matter, lahat talaga ng role-play, yung mga pinaka-main characters, ay iimbitahan natin para malaman ng kanilang opinion dito sa mga importanteng issues na umiikot at nagsisirculate sa ating society. Pero before ako magtanong, I think si Roxy muna ang may katanungan. Yes, thank you, Ate Shani. Sir Gerald, ang kwento po kasi sa akin ng aking nanay kasi lumaki po sila sa bundok ng Cordillera at nung panahon na yun hindi pa masyadong mahalaga yung pera at ang nagbubuhay lang po sa kanila talaga ay farming. So very grateful po ako sa farming at yun yung nagbigay ng edukasyon din sa aking nanay kasi yun talaga po yung dun sila kumukuha ng hanap buhay. Ang nakikita ko po ngayon at ang sabi po sa akin ng Department of Agriculture, ang nakikita nilang problema ngayon ay paunti po yung nagkakaroon ng hilig sa farming, mas lalo yung kabataan. So, nababawasan ang ating mga farmers kasi hindi na interesado nga po yung ang mga bagong henerasyon. So, ano po yung advice niyo po sa mga kababayan natin na sana ma-encourage niyo po sila na mag-farming kasi ito ay isang magandang livelihood, ito ay isang magandang kabuhayan. Paano po sila ma-encourage po na i-consider ang farming at ipagpatuloy ang legacy na ito? Opo, medyo mahirap po ang tanong na iyan dahil sa totoo lang po yung sa nakikita ko yung mga kabataan po sa ngayon nawawalan na po talaga ng interest na matuto sa pagpa-farming dahil unang-una mahirap po ang trabaho namin sa anay namin mga farmer. Nandyan po yung ulan at araw, nakabilad ka. Siguro po para sa akin yung mga kabataan sana magkaroon po ng interest sa pagpa-farming. Katulad po ng mga anak ko na, ayan po, nakikita po ng mga kalaro nila, yung mga anak ko, kasama ko po silang nagtatanim. 4 po nga po pala yung anak ko, ma'am, yung panganay ko po ang madalas nakatulong ko po, na po siya, grade 8, 14 years old na po yung yung panganay ko. Siya po ang tumutulong sa akin sa bukid. At saka po yung yung dalawa kong babae ko rin po na magaganda rin po at mababait, masipag. Yung mga anak ko na tumutulong po sa akin. Pasalamat po ako sa mga anak ko kahit bata pa po naiintindihan po nila yung trabaho ko at sa ganoong edad po nila na nakikita nila akong nagtatrabaho. Nagkakaroon po sila ng interest lalo na po sa pagtatanim. Kaya kung minsan po kapag tinutulungan po nila akong magtanim, tinatandaan pa po nila yung linya ng mga itinanim nila na ito yung sa akin, kaya pagka lumalaki po, tuwang-tuwa sila. Yun, kaya nagkakaroon po sila ng interest sa pagtatanim. Sana po yung mga ibang kabataan o ibang magulang, kahit pa paano po, lalo na sa mga meron pong sariling bukid na kagaya ko rin pong farmer, wag po nilang bigyan po nila ng turuan po nila na magkaroon ng interest sa pagtatanim ang mga kabataan. Sa ganun po ay hindi sa susunod na henerasyon po ay hindi na po aalis ng bansa para po mag-abroad. Kahit dito po sa atin, talagang sa pagpa-farming ay masipag lang po at yun nga po, basta masipag ka lang po, mairaraos at mairaraos rin po ang pang-araw-araw na buhay dito sa atin.
Hello sa mga Yun anak nga ni po. Sir Gerald. Maraming salamat po sa inyong pagkwento. Ako'y napangiti niyo po ako. At totoo po yun, sana mas tangkilikin pa ito ng ating mga kabataan. At sabi niyo nga po, hindi nga madali yung inyong trabaho. Siguro para mas ma-motivate, para mas magustuhan na mag-farm ng mga kabataan, sana mas tulungan din po sila ng gobyerno at ng publiko. So sa mga nanonood, patuloy po nating suportahan ang mga farmers para matuloy ang legacy ng farming, kasi ito ang isa sa pinakamalaking hope para sa ating country, at isa nga ang Philippines sa agricultural country. So maraming salamat, Sir Gerald. Yun lang Thank pong you aking po, Miss katanungan. At Roxanne. thank you po. At si Ate Shani po ata ay may tanong rin. Thank you, Roxy, kasi binigyan mo din ako ng ngiti sa akin. Nakakatuwa. Kudos kay Eliza at kay Roxy. Ang galing na nila mag-Tagalog. Bale, mag-share din ako ng siguro fun fact about me. Siguro mga 9 years old ako noon, dahil laking probinsya nga ako. Ako nakaranas po ako yung sa palay. Yung magtanim ay bibira, yung nagtatanim ng gano'n. Na-experience, ang hirap pala nun, grabe. Sumakit yung likod ko nun maghapon kasi umuulan nun. Tapos, siguro kasi lolo't lola ko talagang gusto nila i-open kami sa realidad ng buhay. Hindi pwedeng paparinsesa ka. Dapat alam mo kung paano magsaing, paano magtanim. And eventually, sinama nila kami doon sa sinasakahan, yung lupa na meron yung lolo. Kasi instead po na magpasaka siya na lang din po yung nagtatanim doon. So aside from teacher, nagsasaka din po siya. Sinama niya kami, so ako naman enjoy ako. Siguro mga 30 minutes lang po ako tuwang-tuwa, pero nung mga 1 hour, 2 hours na ako nagtatanim, ay masakit na yung likod ko. Kaya kudos po sa lahat ng magsasaka, shout out po talaga, mabuhay po kayong lahat. At ito po ang aking last na katanungan, sir. Sa loob po ng 21 taon ng inyong pagsasaka, ano po yung masasabi nyo na pinakadakila nyo pong nagawa o inyong napagtagumpayan po? Thank you po, ma'am. Yun po sa loob po ng 2 dekada po ng aking pagsasaka. Para sa akin po siguro, hindi naman po sa ang masasabi ko pong magandang nagawa ko, yun nga po, yung pagtataguyod po sa aking pamilya, sa aking 4 na anak, na ito lang po ang aking inaasahan, yung pagsasaka. Yun po ang masasabi ko siguro, ang isang dakila o achievement ko po na dahil hindi naman po ako nakatapos ng pag-aaral. Dahil sa hirap nga rin po ng buhay po noon, dahil namulat din po ako sa pagsasaka. Mula po sa lolo ko, sa tatay ko, magsasaka po sila. Kaya parang nakikita ko na rin po kung ano magiging bukas ko. Kaya yun po, yung masasabi kong parang pinaka-achievement ko na sa sarili ko, yun po ang pagtaguyod sa aking 4 na malulusog at magagandang nagagwapuhang mga anak. Yun lang Naks po. naman. So, hello po pala, shoutout sa lahat po, sa 4 pong anak ni Kuya Gerald, at sana ay kayo ay mag-aral lang mabuti dahil nakita nyo naman ang pagtsatsagang ginagawa ng inyong tatay para lang mapadala kayo sa eskwelahan. At dahil mas mataas nga din ang pangarap na gusto niya sanang gawin, ay ibinubuhos niya na lamang sa inyo. So, yun lamang po ang aking katanungan. I think tapos na po tayo sa question and answer, kaya makakapag-relax na po kayo, sir. And ibibigay ko na po itong pagkakataon nito para sa ating napakagaling na magtagalog na host ngayong hapon na to, Eliza. Yes, so before we finish the live, there are just some statements from some of our netizens. So there's 2 from Julia B. She says, to help our agri-sector, consumers should eat more veggies and fruits. They are the best sources of vitamins and minerals to boost the immune system against COVID-19 and diseases. Very true, very true. And then her second one was, one way of helping our farmers by educating them how to process and conserve their harvests when there is oversupply. The DA should conduct trainings of food processing and perhaps provide processing equipment that a community can use. And lagot ka, Pat, si Quintana Tormes. Nakita ko yun. She said that she is the nanay at the other girl was her sister.
Hindi, okay lang. Okay, Natatawa sila dito eh. Nanonood kasi sila ng online discussion. Bawi na lang Hi daw, tayo Pat. with the distance is that we're unable talaga to reach out to each other, and sometimes it seems like all the names are muddled through. And so I really hope na magkaroon talaga ng pagkakataon para we can all, jam together in one setting and be able to at least enjoy each other's company. So yun, sorry po, tita! Okay lang yun, ako ba? Nag-enjoy nga sila dito eh. And to end our live, I guess we have inspirational messages from our So, ayan, nag-freeze nga si Eliza. Actually, beforehand pa nagsabi na siya doon sa ano namin na ipagpatuloy na lang namin whenever baka mag-stop siya or magkaroon ng glitch doon sa connection niya. Pero ako na lang po una magbibigay ng isang, okay, she's back. Okay. I think I'll push through. Eliza, sorry. The first one na magsasabi ng inspirational message, simple lang po sabihin ko kay Kuya Gerald, maraming salamat po sa serbisyong binibigay niyo po sa amin. Minsan kasi nakakalimutan din ng tao na hindi lang po puro medical frontliners din po ang pasalamatan natin dahil po tuloy-tuloy po ang pag-produce ng ating mga pagkain dahil din po meron tayong masisipag ng mga magsasaka na nagtatanim at nag-harvest po nito para lang mabigyan tayo ng pagkain sa araw-araw. So I think isa sa mga magagandang bagay na nagawa din ng pandemyang ito ay para ma-appreciate natin ang bawat papel na ginagampanan ng bawat tao sa ating lipunan. Hindi lamang po ang importansya ng doktor, ng nurse, ng teacher, ng estudyante, ng magulang natin bilang tao sa ating kapaligiran, kundi pati na rin po ang mga magsasakang katulad ni Kuya Gerald. Sana po ay tulungan natin sila sa mga kakaunting inisyatibo na ginagawa katulad ni Sir JC. Meron sila mga initiative katulad ng paggawa ng isang community garden. So isipin nyo na lamang kung tayo po ay meron din kusa sa ating sarili na gumawa ng mga kakarampot na magagandang bagay sa ating kapaligiran, di ba po mas masarap manirahan sa mundong ito instead po na tayo ay mag-focus sa mga emosyon at mga negatibong bagay na nangyayari sa ating paligid. Tayo po ay magtulungan dahil po ito po yung nararapat natin gawin sa mga panahon na ito. Dahil nga po, katulad, share ko lang to actually nabasa ko to sa isang article para na din suportahan ang industriya ng agrikultura. Merong isang agriculture professor mula sa Central State University na nagsabi na if every people know how to plant and how to produce their own food, then they will be confident enough to eat, to have food despite of having a pandemic or crisis because there's a food insecurity at meron pong tightening ng food supplies. So mula po sa amin dito sa Miss Philippines, mula po sa aming pamilya, maraming salamat po Kuya Gerald sa inyong kasipagan. And of course, Sir Attorney JC, maraming salamat po sa inyong efforts of doing this meaning-making according to my mentor nga Sabi nga, it's don't wait for someone to lead the way. If you can lead the way, why not? Do it for your own self and lead the people around you. Gather the people as much as you can and go to that right road. Thank you po. Sobrang haba ng sinabi ko pero maraming salamat po. Thank you rin po, Miss Shane. Thank you rin po, Miss Shane, sa pagkakataon pong ito. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Meron ka po sasabihin ng aking mga sister. Okay, thank you po. Okay lang, Ate Shane. I think we should finish the live. So, really sorry. Thank you to everyone. Thank you to everyone who watched our live. Don't forget to like and follow the official Miss Philippine Earth social media accounts. And please watch out for the upcoming Miss Earth 2020 events. Yes, of course. Please follow us and like our official Facebook page, that's Miss Philippines Earth. And of course, for us to be updated about the upcoming events of the first virtual pageant all over the planet Earth. At supportahan naman natin at bigyan ng masigabong pagmamahal ang ating delegada si Roxy Bayens as she represents the Philippines for the upcoming Miss Earth 2020. Please follow and like our Facebook page, that's Miss Earth. Subscribe on our YouTube channel, that's at Miss Earth. And of course, please follow us on our Instagram and Twitter account, that's at Miss Earth. And to stop on that, there will be a one-day getting to know you event of Miss Earth 2020 Philippines.
of course, starting September 21, please do not miss out on the start of the official activities for Miss Earth 2020, the only international beauty pageant that has pushed through against all odds, indeed showing that more than beauty, we are focusing our attention on the purpose behind the advocacy of our beautiful eco-angels from around the world. Yes, to know more about the time and delegates assigned, please do follow the official Miss Earth page. Thank you for joining our live session today to talk about people who matter, and I hope you guys are learning a lot because us queens are learning so much, and we're so glad that we are able to have this. So please do join us on our next live. That's on September 15, and we're going to talk about tourism. Yay! Thank you so much. That's all right. Thank you, everyone, for making today Thank you. possible. Thank you. Thank you. Congratulations. Thank you, Sir Gerald and Sir JC. Thank Bye, you to our Queen. guests. Thank you so much. Bye, JC. Bye. Bye, Sir Thank Gerald. you.